Ilocos Sur Police Provincial Office may mandato sa barangay officials kasunod ng pagkamatay ng rider na sumabit sa tali ng saranggola. May ulat si Ivy Hernando. Dahil sa pagkamatay ng isang rider at pagkasugat ng kanyang angkas matapos silang sumabit sa tali ng saranggola, kailangan na raw i-regulate ang paglalaro ng saranggola. Nakiusap na ang pulisya sa mga opisyal ng mga barangay. Sa mga barangay captains, please lang, hindi po namin pinagbabawalan pero kayo po ay isa rin sa responsibilidad na inyong titignan na kinasasakupan ninyo. Nauna nang ipinaliwanag ng inaresto na malayo sila sa bypass road nang maglaro ng saranggola. Pero ayon sa pulisya, nananatili siyang may pananagutan sa insidente. Hindi raw hamak na mas malaki ang peligrong dala ng mga tali ng saranggolang ginamitan o nilagyan ng mga bubog ng bote o ng bumbilya. Kadalasan raw kasi itong ginagawa ng mga nakikipagkompetisyon sa larong saranggola. At ang labanan dyan ay yung pagpapatid ng kanilang tali. In like manner, dapat yung may-ari ng saranggola is responsible enough. So once na may napatid, kukunin niya yun, then ayusin niya. Plano rin ng Sangguniang Kabataan ng Kawayan na magpasa ng ordinansa upang i-regulate ang paglalaro ng saranggola. As part also of the legislation, why not propose to prohibit yung paggamit ng taling may bubog? Kasama si Norman Racca, Ivy Hernando. Balitang Amyanan.